Deuteronomy chapter 6, kasto iti kunana, iti verse 1, ita daytoy dagiti bilbilin, dagiti alalagaden, ken linteg, ngayon bilin iti apo a Diyos yu nga isurok kada kayo, tapno iso dati aramiden yu iti daga, ngayon kayo tagikwaen. Tapno agbuteng ka iti apo a Diyos mo, asalimet metam amin nga alagaden na, ken bilbilin na, ngayon bilin ko ken ka, sika ken ti anak mo alalaki, ken ti anak dagiti anak mo alalaki, bayat dagiti alaldaw a panagbiag mo, tapno dagiti alaldaw mo, mapatid dugda kuma. Denggem nga rod, o Israel, ket tungpalem nga aramiden ida, tapno na imbag iti pagbanagam, ken tapno umaduka iti kastaunay, kas iti apo a Diyos dagiti ammam, inkarina ken ka, iti maysa daga, nga pagayusan iti gatas ken diro. Verse 4, Denggem o Israel, iti apo a Diyos tayo, iso iti maysa nga apo, ket sika ayatem to iti apo a Diyos mo. Kasano, iti iso amin nga pusom, ken iti iso amin nga kararwam, ken iti iso amin nga pigsam. Ket dagitoy asasao, nga inbilin ko ken ka iti daytoy nga aldaw, agyandan to di tauneg ti pusom. Ket isurom to, asya agawa, dagitoy kadagiti anak mo, ken dagitoy iti sasawen kadakwada, no si tutugaw ka iti balay mo, ken no magmagna ka iti dalan, ken no agidda ka, ken no bumangon ka. Ket ibedbed munto ida amay sa tandaan inta imam, ket isudan to akas panakabedbed iti baet dagiti matam. Ket isurat munto ida kadagiti babaotek ti ruangan ti balay mo, ken kadagiti rikep mo. Kararag tayo, Diyos sa puminga na santuan ken nailangitan, bendisyonan na kami, Apo, tulungan na kami nga mangawat, kada ito'y sa Apo Diyos, nga kayat mo, nga ipakaawat, isuro kada kami. Tulungam ti adipan mo, dawata ka po iti panangtulong mo, kan panangiturong, panangidalan mo kanya, Kapo Espiritu Santo. Kan nguray pa, Apo, kadagiti agdengeg, kadagiti amin, Apo, nga paset, kan madanon deto'y Apo Diyos, nga gimong, si kakadi Apo, ti mangtet kadakwadat panakaawat. Kaniragpin mingi kararag, iti pastor mi Apo, si katimang pabilag kan mga ramat kan kuana iti na isang sangayan nga panangaramat mo apoy jelasam. Tapno nirikas tao Diyos, ipanggap kan planom apoy iti dayta nga lugar, may patungpal apo babaen kan kuana. At digiti iti kararag mi, tinagan niya po mga Yesus. Amen. Thank you very much. May please be seated. No kitain tayo kan utobon tayo nga nasayaat, deto'y nangagan tayo, no nabasa tayo kakabsat. Ket it is very practical, very challenging, that needs consistency in our everyday life. Santay laeng ko mga mabasa, santay ko malaeng aramiden iti maminsan, no di ket di aramiden tayo nga agtultuloy. Iti kayat ko nga mawatan tayo, ken kayat ko nga puntusen tayo iti daytoy nga bigat. Ket kitain tayo dayjay problema iti panawon tayo itata, no kasano ti sasaaden, ken no yan nat yan nana, anyat activity, anya iti kaadwan nga pakain involvanen, dagiti anak tayo, ken kadagupan dagiti amin, nga agtutubo itatan, iti panawon tayo. And sad to say, they are already involved most of the time, han nga iti trabaho iti apo, no di ket di, kadagiti banag nga ramit iti lubong. And naladingit man nga awaten ken ibaga, nga uray pay dagiti anak tayo kakabsat, ket saan nga mailaksid kadagitoy nga kinapudno. Ngem kasapulan nga maawatan tayo, nga iti panawon tay itata, kasapulan nga dagiti anak tayo kang runaan na iti amin, our immediate children, members of the family, if it is possible by the grace of God, hantay kuman nga ipalubos kakabsat, nga mailaukda, ken masurutan da, ken agtalinaed da, kadagiti trabaho, ken aramid iti lubong. No di ket di, kabadangan ko maisuda, iti iglesia, nga mangsuporta, iti senior pastor, iti panakaimplementar, iti mandato, nga naited kada tayo, ngawan sa bali, no saan nga iti panakaisaknap, iti ebanghelyo, ken panakapabilag, dagiti namati, kaniya po tayong Jesucristo. Ti may isa nga makita ka problema itata kakabsat, adda deto'y kunatayo nga problema, iti generation gap. Nga apay met nga day anak tayo, oray no di makkel iti Sunday school, kat into iso nang kat ag high school ka nag college, hamunton nga makita iso na iti church.
Apay met nga DJ, anak tayo, idi aday ti Sunday School, kat nakakaaktibo. Alright? Nga midi isonan kat dumangkel, awanan nga makita media church. I hope and I pray that this morning you will not get me wrong by sharing this message, but this is one thing that will remind me and challenge me, nga haan nga dapat nga lumukay dejenan anay, nga panangtengel ken panangpetpet tayo, dagitoy nga kinapudno nga masursuro tayo manipod iti sao iti Apo. Kas may isa nga tay ubing, aglalo no kakuti-kuti na, tay pagsasao ni tinataengan, apaglingat mulaeng, hamon-ammon no anyat mabalin nga mapasamak keng kuana. No agay ayam kuma, apaglingat mulaeng, hamu-ammon no nagtaray na itublak no natnag. That's the reason why there is a need for a really, tay kuna tayon nga focus kan atensyon nga dapat nga ited mo kiday nga ubing kiday tang estado iti panagbiag na. So iti daytoy nga bigat sapay kumata ti Apo ket usanen na daytoy nga lesson tapnon iti kasta ket nananay nga masolusyonan tayo ken nananay nga maprebentaran tayo. Daytoy issue itata ken daytoy problema itata nga mapaspasamak nga apay nga dagiti anak tayo ken oray pay kaadwan na nga agtutubo awan ti asem, awan ti interes, kan awan ti appetite da, kadagiti banag nga nadyusan, kan oray pay, kadagiti banag nga na espirituan. I believe with all my heart, this problem is not the root, but this is just the fruit. Bunga na laeng deto'y kakabsat, deje problema. Iso nga dapat itikitaan tayo, kan isettle tayo, iplastar tayo, addressan tayo, kan itreat tayo, it's not the fruit, but it must be the root. Alright? Tano detay bunga kuma, kasla tay bunga ti mangga, no nalungsot no sinilod kuma deta kagabsat, ti may isa nga tumatayab. Okay? Kinakailangan nga detoy, makita tayo. Alright? Because pag yung bunga ng punong kahoy na yan, ay sira doon sa kanyang sanga, kung saan siya ay connected, mapapalitan yan hanggat yan ay namumulaklak. That's the reason why we must not first, in the first place, alright, settle for the fruit, alright, but we need to settle first the root of the problem. So that's the reason why ngayon sa umagang ito, bakit may mga anak tayo na hindi at nawawala na yung appetite sa mga gawain sa Diyos, gawain sa church, at mga bagay-bagay na patungkol sa spiritual. At bakit yung mga ibang kabataan ay hindi nagkakaroon ng interes? Alright? So I hope and I pray that this will answer through the message that the Lord has given to us. So let me entitle God's message this morning, Perpetuating the Legacy of Faith. Perpetuating the Legacy of Faith. Pag sinabi nating perpetuating, pagpapatuloy. Alright? That's the reason why kinakailangan kung nakikita natin yung risk, yung danger ng mundong ginagalawan natin sa ngayon, there is a need, a great need, and it must be a must nga dapat sa ating lahat pagpatuloy po natin kung ano yung uri ng pananampalataya, kung ano yung uri ng turo na naituro sa atin simulat sa pulpa lang nung tayo ay bata pa, lalong-lalo na nung bata pang pananampalataya. So makikita natin dito na maliwanag ang sabi ng Bible dito sa binasa natin. Now these are the commandments, that the statutes and the judgment which the Lord your God commanded to teach you, that ye might do them in the land whither ye go to possess it. That thou mightest fear the Lord thy God, to keep all his statutes and his commandments, which I command thee, thou and thy son, and thy son's son, all the days of thy life, and that thy days may be prolonged. Sabi dito, that thou mightest fear the Lord. So after that saying, fear the Lord, makikita na natin doon succeeding words or phrases, we can see now the different commands that the Lord has given to us. But we can see first the word there, fear the Lord. That thou mightest fear the Lord. Pag sinabi nating fear the Lord, hindi mo lamang siya katakutan. Okay? Kung ano yung pwede niyang gawin sa atin. Because He is an omnipotent God. All-powerful. Alright? Omniscient. All-knowing. Alam niya lahat. Alright? Siya'y makapangyarihan. Kaya niyang gawing lahat.
Pero the word fear there is, in other word, reverence or respect. Kaya pag sinabi niya dyan, thou mightiest fear the Lord, kinakailangan mong bigyan ng sapat at mataas na respeto ang Panginoon mong Diyos upang sa gayon, you will be able to keep all His statutes and His commandments. Alam mo kung minsan, kung may respeto ka sa isang tao, hindi mahirap yung mga bagay na pinapagawa niya. Alright? Kaya dito, doon sa loob ng tahanan, mga kapatid, kung minsan, bakit yung mga anak natin, napakahirap gawin yung mga bagay-bagay na ipinapagawa ng mga magulang. I believe with all my heart, the greatest reason for that is that they don't respect their parents. They don't respect. Because if you will going to give high esteem, high regards, respect, mayroon kang pagpapahalaga sa taong yan. Alam ko po, kahit na anong sabihin sa'yo, gagawin mo yan. Why? Because mayroon kang pagpapahalaga eh. You regard him as someone who is dear and precious to you. Alright? Because of that high regard and high respect. Kaya nga sa atin, sabi niya dito, una sa lahat, dapat bigyan mo ng sapat at malaking pagpapahalaga at respeto, okay, ang Panginoon in order for you to keep all His statutes, His commandments, which I commanded thee, thou and thy son, and thy son's son, all the day of thy life. So makikita natin dito, diyan sa bersikulo na yan, talata na yan, nakikita natin yung when the establishment of God's authority in the life of everyone. The establishment of God's authority in the life of everyone. So meron yung authority ng Panginoon sa pamamagitan ng talata niyan. Alright? And then if we will going on verse 2, alright, that thou mightiest fear the Lord thy God, to keep all His statutes and His commandments. In the last verse, last phrase, and that thy days may be prolonged. That will secure our safety. Okay? So napakaganda niyan. Una, we have to establish the authority of God in the life of each and every one of us. And then, after establishing, humbly obeying God's authority in our life, what will happen next? It will always secure safety. Now, you try to observe. Tingnan nyo yung mga miyembro na talagang they are obedient sa mga salita ng Diyos at sa mga lingkod ng Diyos. You can see safety and blessing in their lives. Tingnan nyo rin yung mga anak ng Diyos na hindi nakikinig at hindi nagpapasakop sa authority ng Panginoon sa buhay nila. It is in the contrary. That is biblical. Hindi mo yan pwedeng tanggalin yan. Katotohanan yan. Truth yan. Alright? And not only, it is the moment you establish the authority of God in your life, you will not only secure safety, but also in verse 3, it preserves our generation. Yung generation na sinasabi niyan, it is your own generation. Because sabi ng Bible dito sa verse 3, Hear therefore, O Israel, and observe to do it, that it may be well with thee, and that ye may increase mightily, as the Lord God of thy fathers hath promised thee in the land that floweth with milk and honey. It preserves our generation. Now the question that we need to ask is this: how can we live that legacy of faith? Paano natin pamumuhayan at paano tayo mabubuhay sa legasiya na yan? At paano natin mabibigyan ng solusyon yung problema na yung mga anak natin ay dapat tuloy-tuloy yung kanilang paglilingkod sa Diyos at pananatili sa gawain ng Panginoon? I believe with all my heart, number one na makikita natin dito, parents must set an example. Parents must set an example. The reason why I really give importance on this, and the reason why I really wanted this to be perpetuated, is that because I myself, ako po ay talagang masasabi ko na hindi ko po naranasan yung guidance ng isang magulang. Hindi ko po nakita
yung example ng isang magulang. That's the reason why I can see the importance of this. Pero ako'y nagpapasalamat sa Panginoon na sa murang edad, alright, hindi na murang edad yon kasi third year high school. Okay? I was found by God. And that was the time that I learned to study the Word of God. And by His grace, I learned to live and apply the Word of God in my life. Nakita ko yung bunga. Nakita ko yung pagkakaiba nung ako'y isang anak pa lang na walang gabay ng aking mga magulang, walang nakikitang example, spiritual example ng aking magulang. At sa ngayon na mayroon ng church, mayroon ng mga pastor na nagtuturo, mayroon ng Bible, nakikita ko at nakita ko yung difference. And I believe, having the Word of God and making the Word of God an authority in our lives makes the difference. Laking tulong po yun. So makikita natin dito, tayong mga magulang, ay napakalaki po yung responsibilidad na naibigay po sa atin upang tayo po yung mag-set ng example. Alright? Dito sa verse 4 to 6, sabi dito, Hear, O Israel, the Lord our God is one Lord, and thou shalt love the Lord thy God with all thine heart, and with all thy soul, and with all thy might, and these words which I command this day shall be in thine heart. So dito, nakikita natin, una sa lahat, this was given to us first and foremost, tayong mga magulang. Kasi una, bilang isang magulang, we need to set an example by conviction. Alright? By conviction. Example in conviction. Paano po natin may encourage yung mga anak natin na mahalin ang Diyos kung tayo mismong magulang ay hindi nakikita yung pagmamahal sa Panginoon? And loving God must not be by choice. It must be a conviction. Ayaw mo man o hindi, kinakailangan mong mahalin ang Panginoon. Against all odds. Wala pong if, wala pong what if. Ang pagmamahal natin sa Panginoon, dapat conviction yan. Mahalin mo ang Panginoon. At ang sabi ng Bible, maliwanag ang turo ng Bible, mayroon tayong paraan kung paano natin mahalin ang Panginoon. Thou shalt love the Lord thy God. In what way? With all thine heart. Alam niyo kung minsan, yung asawa mo, kung malaman yan na may kahati siya sa puso mo, lagot ka. Amen, ladies? Hindi maganda yon. Tama, mali? Ang sabi dito sa Bible, with all thine heart. And that must be a conviction. Wala ka ng ibang mamahalin, wala kang mamahalin ng buo kung hindi ang Panginoon. At alam ko po, ako po'y naniniwala sa ating mga kalalakihan, kung mayroon kang buong pagmamahal sa Diyos, alam ko po, ang Panginoon ang magbibigay sa iyo ng buo, tapat at tunay na pagmamahal din na pwede mong maibigay sa mga taong ipinagkatiwala sa iyo. Tanong, saan nakasentro yung pagmamahal natin? Is it focused on the worldly things? It is focused on the self. Ang sabi niya pa dito, with all thy soul. Iti amin nga panagbiag mo. Kaya tayo, mag-ingat po tayo mga tatay. Kasi yung mga asawa natin, mga anak natin sa atin nakatingin. Hanggat maaari habang tayo'y nabubuhay, ang ating pagmamahal sa Diyos, paglilingkod sa Diyos, pagpapagamit sa Diyos, hanggang kamatayan yan. With all thy soul, and with all thy might. Kaya ako po'y naniniwala, alright, na kahit puyat ka sa anumang bagay, dapat hindi maapektuhan yung paglilingkod at pagmamahal mo sa Diyos. Hindi excuse yung pagiging puyat mo sa isang bagay na mag-absent ka sa mga araw ng pagtitipon. Parang sabihin mo, napaka-demanding mo naman, pastor.
Conviction yan eh. Biblical yan eh. Diyan mo pinapakita kung gaano mo kamahal ang Panginoon. Sa mga trabaho natin, kahit madaling araw na tayo natutulog, pero yung gising at pasok natin sa mga trabaho at sa mga school natin, hindi yan naaapektuhan. Bakit? Because we are afraid and we do not want to be what? May kantimemo, maungtan. Kaya nating istriktuhan yung sarili natin sa mga bagay na yon. But why is it that we cannot also give that kind of discipline into our Christian life? Ang problema yan, yung pagmamahal natin sa Diyos. Katulad ng pagmamahal mo sa asawa mo, kahit gaano kapagod ka, ure kasanot, bannog mo, naglaba, kadadad dumapay, pero pag dumating yung asawa mo, ipinagluluto mo pa rin yan ng masarap. Bakit? Hindi yan sa takot ka sa asawa mo. Kadalasan asawa mo takot sa'yo. Alright? Kundi ginagawa mo yon dahil mahal mo ang asawa mo. Hello? Bakit kayo mga estudyante, kahit gutom na gutom ka na, alright, you have to skip your meal. Hindi ka kakain yan. Kahit tulog na tulog ka na, inaantok ka na, pero linalabanan mo yung antok. Bakit? Gusto mo lang matapos yung assignment at saka project mo. Why? Because of the love of your studies. That's the reason why the bottom line here is love. Why not we make this kind of love in the positive aspect? Gamitin natin ito sa mga bagay na para sa Panginoon. We must be convicted. Tayong mga kalalakihan sa ating mga loob ng tahanan, kumusta naman ang pagmamahal mo sa Diyos? Do you love God? Do you love God? Do you really love God? Do we still remember when the Lord Jesus Christ asked Peter, "Lovest thou me?" Ano sabi ni Pedro? Oo, Panginoon, alam mo yan, mahal kita. Ilang ulit tinanong ng Panginoong Jesucristo si Pedro. Ano ang sabi ni Panginoon nung pangatlong tanong niya? Then feed my flock. Kung talagang mahal natin ang Panginoon, mayroon niyang kasunod na responsibilidad at commitment. We must leave that legacy by setting an example in conviction. Alam nyo, pag konbiktado tayo sa isang bagay, hindi natin mahirap gawin yan eh. No konbiktado ka, nga dapat nga agdigos ka, sakbay ka nga mapanagbasa, hamo nga narigat nga ramiden deta, uray kasanot kalamiis na. Kasi konbiktado ka eh, klaro jay pusom. Nganuang ka nga agdigos na alsam taangot mo. Konbiktado ka eh. Adda pangibasaram. Adda rason kan gapuna no apay nga ramidem. Di say mistro kanya tayo, lalong-lalo na tayo sa ating mga tatay. Kasi yung mga anak natin, kung wala silang nakikita na basehan sa mga bagay-bagay na itinuturo natin sa kanila, hindi nila yan paniniwalaan at hindi nila yan susundin. And that will going to lead us, the second one, not only example in conviction, but example in practice. Ag-devotion tayon, kunam ka, di ka mo tag-devotion. Malipatan pa ita Bible mo no ti Domingo. Kaya nga sabi ko sa pasukin, let us not be spoiled by when we are allowed to look at the text. Don't wait for us nga ibagada jay page. You go to the table of content, little by little, memorize the Bible books. Yung pagkasunod-sunod ng Bible. Kadagitay duwa ngo bingmi. Isursuro mi kadakwa day tatanje English kan Ilocano. Anyat Apokalipsis tatay ko na ni heaven idirabi. Revelation. Jay Chronico tatay kan Jay Corinto agpada. Haanan ako.
Chronicles kat in the Old Testament, Corinto in the New Testament. Oh. Kinakailangan natin ng hands-on sa mga anak natin, even sa mga bagay na ito. Mas sigit pa, sana. Practice. Oh. Kaya tayong mga tatay, wag nating sanayin yung sinasabi natin sa mga pamilya natin, inkayon. No! It should be intayon. We must always set the example by practice. Kung ano yung mga itinuturo ng ating pastor sa pulpito na ito, dapat tayong mga tatay ang una na kinakailangang mag-implement sa buhay natin. And we need to rescue that, reinforce that in our respective homes. Oh, kung ni pastor tayo, dapat awang maladaw. Yalis tuyo. Jakpay na kayo, digos papa, hanggang digdigusin. Oh, digos ka tunal dawen. Jakpay na kalan, jakpay na ka make up, bakit? Apulbus kalatan. Pastragan na kantulat tataaseret. You see? Oh. I believe with all my heart, if we are convicted of something that is truth, walang pwedeng makapagpigil sa'yo na gawin mo yan. We must always set the example in conviction and in practice. Kaya tayong mga tatay, kumusta ang ti pa nang implementar tayo, ti pa nagbiag tayo nga ni spirituan, ti unig ti pagtayangan tayo. Agkarkararag tayo pa ilang ba, sakbay tayo nga mangan? Uno kaput bisbisin mo kat kinamot mo kunin sakmulmulatan. Oh. Adapay bati pa nang kumusta tayo, kan pa nang kikararag tayo, ti maysa kan maysa. Adapay lang pa, bati suportate ka, digiti ministries tayo. Alam nyo, mas masaya siguro pag yung isang pamilya, nakikita mo yan, naglilingkod kayo at nai-involve kayo sa gawain ng Diyos. At ang dapat mag-initiate yan, yung tatay. Una, eto, umpisahan mo sa mga pagtitipon. Sunday school, worship, main service, prayer meeting, Sunday afternoon. Encourage your courage. Oh. So nga tayo kunangang kanayon ni Pastor Probin, tibigat ti Domingo, nakatado tayo, ngam ti malam, sino tagsubli. I believe Sunday afternoon is still part of Sunday. At ako po'y naniniwala na Sunday is not a family day. It is the Lord's day still. At dapat yung mga pamilya natin involved doon sa gawain ng Panginoon. At higit sa lahat, paglinggo, yan ay pagmamay-ari ng Diyos. Hindi mo dapat yan galawin. Hindi mo dapat yan gamitin para sa iyong pansariling interes. Alam niyo kung minsan, mas lalong nai-strengthen yung respeto nila sa atin pag nakikita ng mga tao na tayo ay meron tayong konbiksyon. O, no adagawis keng ka, iti birthday, kung on yaman, oray sinuman deta kunam, gayam, sorry, sapay kumatahan ko nga pakabasulan keng kakenhang nga iso iti pakailaksidak nga pagayam mo. Ngam kayat ko nga maawatam, hanak nga makaumay to kideta nga pasken mo kasi Domingo at daak dapat ti kapilya kenta pamilya. Kasapulan tayo ti tatang ti kasta nga takder. Kasapulan tayo itinana nga mang suporta ti kakasta nga takder ti ama. Kasapulan tayo ti anak nga dapat agtulnog kan mang suporta kadagitoy nga takder kan conviction ti ama. Because I believe with all my heart, if we will going to do this, as we will going to let our life, our family be established in the authority of God, we will always secure safety. Let me ask you this. Adda ba anak mo kan miyembro ti pamilya mga awan dito'y kapilya itata? Yan at yan nada. Anyat marikrik na mitata. Tauray no addakat ti unag ti kapilya kat awan ta anak mo, wano awan ta asawam, dagangkat pa nagdanag eh. Kasi konbiktado ka nga ti Domingo kukwa ti Apo.
hamuam no at dati seguridad ken safety na. Kaya nga napakalaking tulong yung ministry ng HBBC. Kung may mga case-to-case basis, wala ka sa church, alright, meron tayong live stream. Still, we can attend and we can join. Nakakalungkot pa. Alright, tinuturo ng ating pastor, nganuhang ka nga makaumay iti aldaw ti gimong, at pagkaamu kamat. Adu pilat miyembro nga na mga aramid kideta. Dati tiket ko nga maawatan tayo kakabsat. Naawan pa nagrespeto tayo ti adipan ti Apo. We do not have also respect. We are not respecting God indirectly. Because God's servant, our pastor, detagat isu iti ninutukan iti Apo. Isu dati mouthpiece. Practice. Alright? Conviction, practice, and then lifestyle. Example in lifestyle. Dati lifestyle. Kumusta kayo tatang ken nanang? Dakay taon nagtabalbalayo. Baka da kayo tatang ket at pag napagnakay latay yung taon nagtabalayo inta salas yung nakabrief. Babalasang di kita anak mo. Our body is the temple of the Holy Spirit. Alright? Lifestyle. We need to set an example in this area. Alright? And then, number 2, we need to impress God's word to our family. In what way? By instruction. Instruction. Ang kagandahan ng family devotion, nagagawa mo yan at yan yung oras na pwede mong makausap ang pamilya mo. Sa maghapon, honestly speaking, most of the time throughout the day, hindi mo yan nagagawa. Kayong mga teachers, maghapon, ang nakakausap mo, mga estudyante mo. Yung anak mo, iba ang kinakausap. Yung asawa mo maghapon, di kayo nakakapag-usap niyan. Bakit? Meron kayong trabaho. That's the reason why sometimes mga anak natin, they always find refuge, belongings, happiness to their friends in school. And even to your neighbor, papanda makikaruba, makipangan, makimerienda. Why? Because we are not spending time with them. At yung oras na ginugugol natin sa ating mga anak, that's the time that we can instruct them what to do at kung ano yung mga dapat na hindi nila ginagawa. Amen? So nga oray no agdungdong sa ni heaven, bugtakam basit, kunam. Kasi daurasan na dadyang ubing nga maturog. Tawag latan. So dapat i-check mo. Tapno hintayan tao nagti-church, hal nagtawag. Kunam kang kwa na i-practice mo anak ko, nganot sa uti apot pagsasaritaan, dapat nakamulagat kagansiririing tariknam. Hanlang ito'y no digad di uray pa yan naman, basta may kasabay ti sa uti apo. You must see to it, attentive ka dapat, awake ka dapat. Instruction. Kaya kung minsan, galit na galit tayo sa ating mga anak. Dakpagkatangkan, dakdakkalkan, di ka pa mo, kinaw, di ka man malam kastoy, kastoy. Pulos may tultulong mo, kastoy. Tanong, tinuruan mo na ba? Pag hindi mo pa tinuruan, wag mong pagalitan. Turuan mo muna kung paano gawin yung isang bagay. At pag ginawa niya, wag ka agad magagalit pag hindi perfect yung paggawa niya. Instead, inspire.
motivate. No pinaglutom iti itlog ket napaksit na. Hamo nga discourage. Sige, agluto ka pa'y maminsan. Oh. Ket no napaksit na pa'y lang, maminsan pa'y. Yes, that's it. Instruction. Katulad din ng salita ng Diyos. Alright? Kinakailangan tayo bilang mga tatay, kung lumaki tayo sa iglesia na ito, yung mga turo ng ating patriarch, noong tayo'y mga kabataan pa lamang, there's nothing wrong if we could share to our children the reason we can tell to them ang dahilan kung bakit nakikita nyo ako sa ngayon nga ganito yung katatagan ko ng loob at pananampalataya because naturuan kami noong kami mga young people pa lamang na kinakailangan huwag kaming batinag sa mga kahirapan at sa mga bagay-bagay na ito. Ginamit namin ang salita ng Diyos at panalangin. Yun yung mga bagay na ituturo natin sa kanila. Why? Because hindi natin alam kung sa school, kung ano yung mga tinuturo sa mga barkada nila, sa mga classmates, sa mga kaibigan, kung ano yung mga natututunan. Kinakailangan we battle those teachings in instructing them with the Word of God in our home. And that can only be done spending time with them by impressing the Word of God into their heart. Kaya dapat yung mga nai-impress natin na salita ng Diyos sa buhay nila, nakikita sa sarili natin at sa buhay natin. Nakikita nila yan. Not only by instruction, but by explanation. Ito yung it really takes patience. Bautin ka anak ko Apay mat. Kuna na ta Bible. Nabayag ba si tajak nagbautin by God's grace? So ibig sabihin yan, may natututunan. Pero pag nakalimot, pautin manan. To remind them kung ano yung talagang naituro sa kanila. Explanation. Bakit kinakailangan mong gawin to? Ito yung nakikita kong problema. Kadalasan sa atin, ang sabi natin sa mga anak, hamuraramidin deta, madideta, bawal yan, wag mong gawin yan. Puro lahat yon. Hindi naman natin sinasabi sa kanila, ano yung dapat nilang gawin. Nakararam ka, talang araram tipang panunutom, madideta, dakas deta, madideta. Kaslahan ka naglasat. Baka napalpalalo ka pa hindi. Explain to them why. And you know what? 1 hour talking to our children, for me, I could say, it's not enough. Kaya pag nagsusundo na ako, I grab that opportunity. We grab that opportunity. And let your children speak and listen to them. Because we just do not know. Alright? By listening to them, you can see what's inside their heart. You will know what's inside them. And by knowing that, we will ask God how we could help them. Sino ina-expect natin na kinakailangang mag-guide, mag-coach sa ating mga anak? Tayong mga magulang. Salamat tayo, meron pang church. Pero wag natin lahat iasa sa church. Gampanan natin yung pagiging magulang natin. Kasi hindi lahat nagagawa yan ng church. Hindi lahat yan nagagawa ng pastor. Gampanan natin ang pagiging tatay natin sa loob ng tahanan. Tayo ang pastor sa ating mga tahanan. Kaya kung ano yung turo sa pulpito, dalhin natin yan sa ating mga tahanan. Instruction, explanation. Walang masama. Anak ko, anyat naka-challenge sa message ni pastor. Anyat kayat mo nga aramida ni tata.
In our subject in MBS, there are what we call challenges and application. Doon sa application, it must always be personal. Ikaw dapat. Instruction, explanation, repetition. Be consistent. Be consistent. Hangka nga maupay. Haan ka nga mabannog. Na mangisuro ti usto. Lalong-lalo na pag yung mga anak natin ay maliliit pa lang, huwag kang titigil. Darating ang punto, darating ang panahon, lahat ng mga bagay-bagay na itinuturo mo, makikita mo sa buhay niya. Ang gagawin mo na lang, remind pag yan nakalimot. Instruct, explain why doing it, and why he must not do it. And then, by repetition, consistently teaching them. Consistently teaching them. And number 3, not only parents must set an example, impress God's word into our family, we need to pray for our family so that we could perpetuate the legacy of faith. What to pray for our family? For their growth and maturity. Especially our children. Alam nyo, in my experience, almost 100%, pumupunta sa akin yung mga magulang, ang sabi sa akin, Pastor, pakipag-pray nga natin yung anak ko, magte-test siya ngayon. Pakipag-pray nga yung anak ko, sa kanyang pag-aaral. I am not against with that. I really enjoy, and it's always a privilege for me praying for them. But bihira akong nakaparinig na magulang pupunta sa akin at sasabihin, Pastor, pakipag-pray man ti maturity kan growth kan involvement di anak ko. Kan ikararag nakmamot pastor nga naganak, nga siya nga mismo iti pakakitaan ti example, iti panag-grow kan panag-mature kan panaka-involve. Bihira yan eh. No, the reason why? Because in our natural life, natural sense, meron pa rin tayong tinatawag na egoistic attitude. Pero paano malulunasan yung sakit mo kung hindi mo naman sasabihin yung totoo? Kaya, bihira yung lumalago sa atin because denial tayo. Mas marami tayong panahon sa Reels, sa TikTok. Natutuwa nga tayo, ngumingiti nga tayo na nag-iisa kung natutuwa ka dun sa TikTok. Yan, pag nakita mong tuwang-tuwa yung gumagawa nun, susubukan mo rin. Yeah. Paano tayo ngayon lalago? Ay yung Bible natin, bagong-bago pa. Bakit kasi? Si tatay, hindi naman kasi nagde-devotion, hindi naman kasi nagtatawag ng devotion. Honestly speaking, sino pa lang kada dito iti awang Bible na? Kadagiti sanctuaries tayo. Gumatang kayo kakabsat. Nakapimpintas dati pa Bible, English kan Ilocano. Maawatam nga nasayaat. Okay? For their growth. Anong sabi doon sa Philippians 1:9-11? And this I pray that your love may abound yet more and more. In what? In knowledge and in all judgment. Sinabi mong judgment. Alright? Diyan mo tinitignan. Diyan mo binabasa yung mga desisyon na gagawin mo. So, kinakailangan mo yung wisdom ng Panginoon. But first and foremost, nakikita mo uli yun. Let your love
Doon sa Deuteronomy, thou shalt love. Kaya napakahalaga po yung pag-ibig. Kayong mga binata at dalaga yan, alam nyo ito. Makaka-relate kayo nito. Kasi pag in love ka, hahamakin mo lahat. Pati magulang mo. Hello? May patungpal mo lang, deta nga ayat. Ore sino agdep-dep pa. Let your love abound yet more and more. Ang tanong sa atin, yung pagmamahal ba natin sa Panginoon, araw-araw, mayroon bang paglago yan? Kasta pa nagkitam ta asawam inal daw puminpintas ba? No ti pagibasaram lang katrupa, maupay ka. Pero wam nyumot nga palubos Kung no ti pangibasaram kat je puso ken commitment na para ti Apo, ma-in love ka. Kanadadapay ng ikarkararag mo. Muyo sa balit ragsak na detay sagutam ta asawam ken ti ayatam iti biag. Sa balit ragsak na compare je ikararag mo isuna. Ken silently, amoy bagbaga je karkararag mo, ngam digi je karkararag mo kang kuana silently. Makitkitam ti biag na, adagang katiragsak. So kada tayo, puro murmurdot kada mirmirdot, ti makitkita tayo ti asawa kada anak tayo. Kasi ti problema, hantay nga ikarkararag ida. So nga narigat tayo nga ayaten ida. Hanga agro ti panagayat tayo kada kwada. Hanga agabound. Si apay, kat saan tayo mo ti karkararag? Okay? Verse 10. Ano sabi dun sa verse 10? That ye may approve things that are excellent. That ye may be sincere and without offense. Approve things that are excellent. Kaya pag hindi natin pinapanalangin, it is poor performance. It's not excellent. Sabi nga ng patriarch natin, dapat tayo, we must be after excellency. It's not good, it's not better, though they are good, but we must go with excellent. Sincere and without offense till the day of Christ. Imagine that. Kaya pag sinabi niyan, you may approve things that are excellent. Dapat datayuhan lang nga just. Halang nga tayo batit-batit. Halang nga tayo tila adda. Diyan naiiba ngayon ang HBBC sa biyaya ng Diyos. Halang nga tilads. Kaya dapat ti panagbiag tayo, halang nga tila adda. Ti pamati tayo kumahan lang at tila adda. Ti conviction tayo hanlang at tila adda. Ti pakasaritaan ken testimonyo tayo hanlaeng nga tila adda. Grade 7 pa lang ni Hadasa. Kunana, tatay anyat ibagak nga rod ken ni ma'am. Kidayjay subject me. Kat adda iti performance task mi agsala. Deti iti kunam keng kuana anak ko. Bakang kuana. Ma'am, di la mabalin ti makipakaasi ken dumawat ti dakkel nga pabor ken ka. Dila ka di mabalin nga ikanak ti sabali nga obra ma'am. Kasi ti panagsala ma'am ket saan nga applicable kada kami. By the grace of God. Inikkan ni mistranat sa bali nga obra. Grade 7 pa lang deta. So nga dapat, habang amin ubing ka pa lang, kan sumrug kang mangrugrugi ka pa lang, ibagamon iti identity. You must establish your identity that you are under God's authority. And I believe you will going to find and secure safety there. And it will preserve your generation. And for their courage in involving in the ministry. Dapat, kanya tayo, nga dakes nga datayo nga naganak, dapat datay ti umuna nga mang-involve ti bagi tayo kakabsat. Kadagiti ministry, amen? Kada kayo nga nabagayagan nga miyembro. Handa kagurguran iba kada kay dagitoy. Han kay kuman nga pabisbisita, dapat da kayon ti makipagbisita. Tapnon ti kastagat mga ganyumet kan may kararagyo digiti kakabsat nga kasapulan iti kararag.
If you want to be revived, go out, win soul, and visit people. Pray for them. That's why perpetuating the legacy of faith, we need to consider these things and three vital things so that we must learn and this perpetuating of this legacy of faith kat may tultuloy. Parents, we must set an example and we must impress the Word of God in our families and we must pray for our family.